Ayan po, good evening. Ayan po tayo. Nandito muna ako sa bahay, di muna ako umuwi sa barracks. Kasama ko. Yung anak namin ay kumain na. Ulam namin ay ano, talong, tortang talong. Tapos, binigyan ako ng yung kuhol sa bukid. Hindi yan. Alam na Tawagin yan. namin Bayuko. dito ang bayuko. Sa amin dito ay ang busok. Kebab. Buko. Buko. Bayuko. Bayuko. Kasi nanguha yung mga barkada natin. At inatiran ako dito ng pinsan ni Mrs. Ng paborito natin to. Kaso nga lang, hindi ko manguya kasi pag pinipirsa ko yung ngipin ko ay sumasakit talaga. Pag di ko naman nangunguya, okay. Kasi pag nagnunguya ko, kumbaga parang pag nadidiin, nakakit talaga. Alright po. Ganyan. Kumain naman ito tigas. Kung nagkakasaglian sila, alright. Kain po. May pupuntahan dun kasi kuwada ako umuwi doon. Pero maaga na lang bukas. Kasi may patay kasi dyan na kailangan din natin makiramay. Kamag-anak pa nila. Ano? Sarap ko eh. Napapadami-dami ko pag nakakita mo. Dapat at nakatikim din tayo ng gulay. Hindi kami nagugulay. Hindi yung nagugulay. Manok. Mabilis kasi lutuin yung Isda. mga ganyan. Kasi yung gulay. Sana nung kahapon pala nag gulay. Yung ampalaya. Mura ang petchay dito. Talong mura din. Saan sa malakit ulo mo? Yun nga yun, kaya nang malakit ulo mo. Yun siguro sa binabasa mo. Hindi ko mapili na sila yung basa. Sa mata yun. Parang nare-relax ako. Sa bibili. Ano ba tinda dyan? Ana! May bumibili. Ano? Sabon daw. Wala ka namang sabon na. Alam mo, direct na lang tinda mo. Soft drink. At maubos yan. At tuloy yun. Tindahan. Ha? Oo, ulit na. Dahil na. Alam mo itong talong na to? Paborito ko to. Nakwento ko na siguro sa vlog ko. Nung time na nasa Maynila pa ako na nagtatrabaho ko. Tapos, delay yung sahod namin. Lagyan mo ka mga Tomas. Delay. Bus na. Ketchup. Delay ba lang? Tapos, to yan, kwento ko. Tapos, hindi na ka pinapasahod. Pero may pera ako. Tapos tinitipid ko yung pera kasi Sa Pasig. nung sa Pasig pa ako nun. Tinitipid ko yung pera. Gawa nga ng, siyempre, pang ano ko yun sa sarili ko, pang salba kung halimbawa magkaano na pang uwi talaga.
Antay-antay ako ng sahod, halos mag-isang buwan. Dihing palaboy ako dyan sa Pasig na yan. Kanya yan, San Joaquin. San Joaquin, sa Pasig. Natutulog ako sa labas kasi pinaalis na kami dun sa inuupahan. Wala na kami pang upay. Dun sa may jeep dun na nakagarahe, dun ako natutulog. Madami kang kwentong hindi nila alam. Dami kong karanasan. Tapos, yun. Minsan nag-spotter ako dun sa may bilyaran para magkaroon ng pera pang kain. Yun to, araw-araw yung ulam ko. Mura. Talong. Dati. 10 piso. Tapos ketchup. Tapos, bili ko ng kanin isa. Ulat yung kantin niya. Bakit araw-araw kada kain mo? Yan inuulam mo, talong. Sabi ko, paborito ko ako yan. Pero paborito ko talaga to. Hindi nila alam. Kaso, Yun ang ano ko lang doon, budget. ay tinitipid ko lang yung ano. Ang importante kumain. Hirap nun. Pixian ko pa yung buhok ko. Makakasagapan lang yung ano. Tapos yung nakasahod na ako talaga, uwi ka agad. Namalis ka na. Pinasahod kami mga alas 3 ata yun na hapon. Sakay ka agad ako. Grabe ka sa Maynila. Marami na kayo ni Bibi. Marami pa tayong kwentong hindi nila alam. Ano lang naman, ko lang naman. Madami ka din naranasan na hindi pa din nila alam. Kung bakit na-late ka sa pag-aral. Next time na lang. Pag may mag-demand ng story time. Naulog. At yun siyempre, magpapasalamat kami sa mga nagpipray, nagdadasal na pagdating ng aking asawa. Saka wag mo kayong mag-alala kasi Sarap. ang naalala ko kasi nung na-operahan ako 24 hours lang ako doon pinalabas na Malakas yung loob nito. masyadong mataas ang aking pain tolerance. Masalamat sa mga nagpipray. Always think para sa kanila. Kahit hindi man nasasabi. Hindi man ako palaging nag-aan. Siyempre kay God, thank God di mo kami pinapabayaan. Ang pasensya na dun sa vlog namin nakaraan. Hindi rin napigilan. Baka may iyak na naman ako. Sa lang, laban lang tayo sa anumang hamon ng buhay kasi wala namang binibigay si God na pagsubok na di natin kayang lampasan. Ganun lang naman yun. Kumbaga parang nasa atin na kung paano i-handle lahat. Kasi the more na mag-iisip ka daw is the more na nakakapag-isip ka ng mali, nakakapag-isip ka ng masama. Ulit ay? Ayoko naman. Cellphone na naman ito. Wala mo na, mag-bakasyon naman. Wala namang school. Nung nabi ko, bakasyon niya, kaso yung mata. Mamalabas ako kasi magaan ako. Kailangan na yan. Ang pawis mo na, bebe. Aray ko. Walang linggo na akong wala dito. Mabilang. 2 linggo.
Dalawang linggo ata? Hmm? Ang bilis ang panahon. Hindi mo mamalayo. Hindi lang kasi ako sa loob. Hindi ako lumabas. Hindi nga lang naman ako nakalabas. Nakalabas lang ako tayo pag may maghahanap sa akin. Kaya try ko sa Quiapo magpaano ng salamin. Yeah. Simba tayo sa Quiapo. Doon ang pinakamurang paggawa ng salamin. Try ko. Dati, lagi kami nandyan. Quiapo na yan, nung wala pa kaming anak. Nung nasa Maynila pa ako. Tapos nung nagkaanak na kami, lagi kami nandyan nung nasa Maynila pa talaga. Kasi lapit lang yan sa kanila. Sumasakay lang. Nang sakay lang. Dati nga, nilalakad lang yan nila eh. Pag pista ng Nazareno. Kasama si Lola niya. Pag nagbibisita iglesia din, Holy Week, naglalakad kami. Kasi to, galito tumira dun kasi sa siya nag-graduate. Sa Don Bosco. Hindi naman totaling Don Bosco. Yung sister nila. Don Bosco ba ganak din? Don Bosco, pero yung Laura Bigot niya talaga. Ano pa yan? Kung baga sakop pa ng Don Bosco. Kaso ibang baga, Don Bosco kasi bang lang elementary hanggang high school. Kami, college kami dito lang. Katabi lang naman, tsaka yung mga... Doon siya nag-college. Dito siya nag-high school sa elementary. Doon siya Don nag-college. Bosco sa Santa Mesa po. At kami doon nag-aaral. Yung na, college. Yung ate ko, tapos siya, doon siya nag-aaral tapos na-absorb siya doon sa foundation na din ng sa Vides. Yun, matagal yung ate ko doon. Sobrang tagal. Busog ako ah. Nasa lagpas 10 years ata siya. 10 years, oo. Parang 10 years. Kasi bago. Okay na, busog ako. Nasa 10 years. Sabi ko, Nag-ano sa mga bata. okay na ng tiyan ko bro. Tumatanda na tayo. Laki na ng tiyan ko. Magano na lang. Jogging ka. Balak mo bumili ng sapatos. Talaga. Para pag alimbawa linggo, pwede mag-jogging yun sa boulevard. Patanggal Balak ko sanang dalhin yung dumbbell ko dun sa barracks para pag walang gawa, pwede mag-exercise. Kaso bigat kasi mo. Hindi ko madali yung dumbbell. Ingatan mo yan. Bigay lang sa akin, pamana yan sa akin. Binigay ng aking pinsan na nasa heaven na Aray ko. May babalik ka pa kaya yung tiyan ko? Oo, diet ka. Ano na gawin mo? Oy. Diet ka muna bago mag-exercise. Ngayon paggabi, pag doon sa baris, paggabi, konting kain na lang ako. Ano bibilin? Ayun, may bibili. Yan po, hanggang dito ang vlog na to. Basta yun, nagpapasalamat ako sa mga viewers na mga nagsasabi na ito lang maambag namin. Malaking tulong po yun yung dasal. Mas maano po yun. Kumbaga, siyempre kasi pag nagpapagamot tayo, samahan pa rin ng dasal, prayer. Kaya pasalamat po ako sa inyo. Pasensya na po sa iba na di ko nare-replyan, pero nababasa ko po lahat ng mga comment. Hindi lang ako gaano nagre-reply kasi ganyan. Pag hawak ko kasi yung cellphone, talagang tingnan ko lang yung mga comment. Minsan ina-heart ko lang kasi madalian yung ng cellphone. Habang nag-ko niya, nag-i-edit na talaga. Edit. Dito nga, pag uwi ko dito, nag-edit ako. Yung mga vlog na Kaya yun po, salamat po talaga sa inyo. Sa lahat ng mga
lahat-lahat sponsor, viewers, paulit-ulit kong sasabihin na hanggang kumbaga papasalamat ako sa inyo hanggat nabubuhay kami. At malay mo, hindi natin alam yung panahon, malay nyo magkita tayo sa personal para makabawi din ako. Basta yun lang mahirap paliwanag kasi kung makasama nyo ako sa personal ay makikita nyo talaga yung tunay na ako. Ganun lang yun. Bagay, kung ano naman yung nakikita nyo sa akin sa camera, yun talaga yung yun talaga yung ugali ko. Dito nga sa lugar na to nila Mrs. Simula nung pagdating ko dito, daming mga kaibigan. Paano? Tagal ka nang nila? Daming mga tambay rito. Kaso Ilang years na din tayo. ito nga nung nag-stay ako dun sa site ay wala nang tambay. Wala nang tumambay talaga. Hinahanap ako. Akala nga din nila pumunta na tayo Manila kasi ako hindi din ako Hindi rin siya lumalabas. Kaya ngayon pag uwi ko, sabi sa akin, kasi bala ko talaga, balik din ako doon. Sabi nila wag daw muna ako umuwi. Kasi at least aalis na daw kaming Maynila, kaya pinagbigyan ko naman sila. Dito muna ako. Kaya sige ka ako dito kung matutulog at pupunta kami dun sa sa Maylamay. Pagbigyan ko sila. At wala naman tayong i-editin. Oo. Alis muna ako. Ayan. Babush.